Okay, so ito, tonight, titikman natin itong pinabili ng asawa ko. Yan! Ang video ko eh. Yung pinabili ng asawa ko. Milktea ba to? Ano? Inabala na pa yung boss niya. So, ayan. Ito yung, anong flavor ko niya? Honey melon. Honey melon. Pinapabili ko winter melon. Wala. So, ito lang. Honey melon. So, ito-try natin. Yan ang brand. Tinamuran. Tapat ng choitrams. I-review natin. So, yan yung lalagyan niya. Mukhang ano dito, mukhang animal, no? Cute siya. Tapos, ganyan siya. Meron siyang bilog-bilog sa baba. Titigman natin anong lasa nito. Ako kasi yung pagdating sa milk tea, may hilig ako pero yung ano lang, yung simple lang, yung classic ba? Winter melon, o ginawa. Ano po kasing gusto kong flavor niya? Yun lang dalawa yung alam. Yun lang. Kasi yun lang yung iniinom ko. I'm boring. Boring is exciting. Try na natin yung honey melon. Iba yung yung bukasan niya, oh. Dito, pag ganyan, ipupul mo pa ganito. Ayaw bumukas. Magkano pala ito yan? Hindi pa namin alam magkano yung price. Kung gusto nyo i-check sa tapat daw ng choitrams town. Dito sa Alain. Oh, no? Iba yung itsura niya. Nilalagyan pa lang, mukhang mahal na. Lalagay mo dito, may butas na kagad. Nakikita nyo mga nyams. Ito, tatry natin. Medyo masabog. Hindi siya ano, kakaiba to Hindi siya boring. Ano tayo? Papakita ko sa inyo bakit ako natatawa, no? Ito yung una. Ayan. Hindi siya ano eh, tingnan nyo, no? Pumuputok siya, hindi siya... Ito. Ano? Oh? Hindi siya ordinary na sago. Hindi siya sago, hindi yan. Ay! Nyam! Unas! Ano ko? Ginat na kami naman. O yan, no? Ganun siya, no? Hindi siya sago, no? Pumuputok siya sa loob ng bibig. Tapos lasa siyang jelly ace. Kung alam niyo yung jelly ace. Yun yung lasa niya. Mamakbula talaga. Hindi ako sanay. Medyo kadiri, no? Medyo kadiri ako. Yan, ito yung tunay na sago. Tignan natin yung lasa. Dapat kasi, sinake tayo, pabay tayo, no? Siguro, dahil doon sa flavor na pinili ko, kaya ganun siya. Lasa siya siyang artificial na melon plus original na milk tea. Feeling ko, pinili ko lang yung classic na milk tea or yung original na milk tea. Magiging swak siya doon sa preference ko. If you want to try yung bago sa panlasa, yan. Punta na kayo sa choitrams. Sa tapat ng choitrams. Meron siya number dyan eh. Ewan ko kung makikita nyo. Ayan. Yan yung number. Check nyo na lang. Bye!